Hello, good day mga ka-disco. So for today, gagawa tayo ng DIY motorcycle PVC toolbox. Yung maliit lang na toolbox na para sa mga lalagyan ng mga tools, mga nut, mga basic na gamit natin. Saka mga white tool na rin, mga kung ano pang gamit na kailangan sa motorcycle. So, itong ating mga materyales ngayon, handa ko na siya para sa ating gagawin. Ito ang gagawing parang box siya. Okay, PVC. Ito yung holder, kahit manipis, pwede na yan. Stopper, ito sa loob. Ito yung takip niya dito sa kabilang gilid. Okay, let's go. Ayan, guguhit muna tayo ng guhit dito para sa kanyang open and close na pintuan para mabuksan siya. Okay, ayan, nilagyan nila. Guys, ngayon napupul ko na siya. Ano siya ngayon? Diba siya ngayon dyan? Lagyan natin ng bisagra mamaya. Okay. Next is talagyan na natin ito. Stopper natin. Kabilang gilid. Using stick glue.
after nito, natin ang bracket. Ito na ang ating, ito na yung nadikit ko na itong ano, itong bracket nya. Ayan. Okay, ngayon ang kulang na lang is dito. Depende na sa inyo kung gusto nyo na i-padlock o pwedeng isusian, pero mas maganda kung susian na nalagay para paglagay nyo dito hindi siya mananakaw. Okay, so ang finish para po nito is kikinisin pa to, i-sprayan. Yun na lang gagawin nyo. Ito na siya. Okay, so kayo nang bahala kung anong gusto nyo, magandang design ng bracket nya para sa motor nyo. Okay, goods.